What's up mga kanakis? For this video, Gawa tayong panibagong challenge. At ang gagawin natin challenge ay Banana Dip Challenge! So ngayon ay maglalagay sila dito ng kung ano-ano. Tapos isasawsaw namin tong banana na to. Tapos lalasan namin yun guys. Umpisan na! Ba't kakain nyo na? Napili kong numbers 1. Akin Doon ko three, ididip guys. yung banana. Doon ko show yung Dito. banana. Pwede ko na 4 lang. Sabay-sabay kayo. Four sa akin na, 4. Try sa akin, Ikaw, O, si to na lang Siopaw si Siopaw. 2. Dito ka sa tabi ni Nicole. O, game, sabay. Ang kumanagasan, chicken niya ka. Saan yung saan? Dre, turo mo, Dre. Isaw mo yung banana nila. Number 3. Ibaba mo yung banana. 3? 4, 3. Oh, wait lang. Sabay-sabay kayo, ha. Tanga, tumikit. Gaya? Ne. Uy, wait lang. Parang ano yun? Okay. Yung lamig. Ano na? Ano yan? Okay. Sabay-sabay na. Tubig! Tubig. Tubig! Tubig. Mag-go. Mali si AG. Akin bagong. Tubig! Tawsa mo ulit. Tubig. Tubig! Wala na nalasahan. Oh, tawsa mo ulit yung sa kay AG. Pwede na tingnan. Bagong sa akin, di ba? Ay, ketchup! Parang sarap nun. Ay, yung keso na yung pinapalamang ko nun. Yema! Ay, Yema. Sa akin bagong. Sa amin tubig. Ano sa amin? Ang sarap. Ang talo dyan si Nicole. Kasi sa kanya yung pinaka ano. Sa amin tubig na. Sa akin, number 3! Number 1. Number 1. Number 2. Number 1. Number 1. Position. Position. What? Number 3. Dre, love you, Dre. Ayan. Dre. Banana ko. Dre. Oh, wait lang. Wag niyo muna iangat. Isaw-saw muna. Dre. Dre, ito. Ay, puset. Danam. At. Tubig na. Toyo! Tubig. Tubig na naman. Ano ba si Nicole? Halo si Nicole na naman. Ano dito? Toyo? Oyster sauce? Toyo. Round 3! O, game. Number 2. Number 3! Number 1. Number 3! Ay, number 4. 4, guys. 4. 3! 2. So ako, number 1. Number 2. 3! Number 1. O, sabay-sabay nyo angatin. Number 3! Number 4 ka. Number 3! 3. Kalamansi! Ano mo naman niya? Tama na! Ah, sige. Tikman. Aman! Yun yung kuhanan mo ata. Tubig. Tubig na lang aki lagi. Ang tubig dito sa akin. Ano to? Ang sarap! Sarap ng kalamansi. Ano yan? Sa atin ko lahat. Ang sarap ang tamis. Ano na strawberry jam? Blueberry jam. Ay, ang sarap! Sinubusan nila yung banana nila. Sarap. Ang Ba't mo nabos? Number 2. Number 2. 3. 3! Ay! 3 si Charles. Ikaw, Nicole. Ano ba natitira? 3 si Charles, ah. Ay, ako. Ha? Susuri kami. 1! O, Dre. Wait lang. 1 muna. Yeah, 1. Wait lang. Sabay-sabay mo ilagay yung kamay nila. Dre! Ang tubig! Tubig na to. Habak pa lang, boy. Kasi ka! Yung lasahan. na ako. Tubig! Patay ka dyan! Oh, kain! Kain! Kape! Sa akin tubig. Tatlong tubig. Kami na mo kape nga. Bakit doon dapat doon? Number 4. One. 4. Number 3. 1, 2, 2, 1. 2, 3, 5. 2, Lahat. 2. Number 1. 1. 3 ako 3. 2. Buisit tuyo. 1. 1. Mga Hoy! Mga Chili garlic mantika. Mga Kain. Manghang to. tuyo. Mantika. Diet Tikman ako. mo. Ano to? Tag doon?
Patis? Ay, patis. Oh, patis. Dito nga kayo sa akin. Patis at to. Patis. Ang hang! Yup. Ang asim, suka! Suka laman si nga, di pa ba? Pero sarap ba? Suka laman si. Bagoong. Okay na sa akin solo. Ang asim na suka. Ang patis. Nakaw ko sa akin suka eh. Ang hang ang anghang! So, mga Chonakid, tapos na yung challenge. Hanggang round 5 lang. Pero may sequence. Yung natalo is my punishment. So, yun, So, ang punishment niya ay sagdanan balik. Reverse siya, guys. Bigyan, Basta yun, video reverse, pa ate.